One stage. Content mo na. No, question mark. Pero ginawa. Pero ginawa. One stage. 16. Bisisay. So, one Bisisay. Yun muna W. Oy, kura na baby sa ano? Ini? One ka po. Ang kilo? Walang battery ko. Diba naman, sabay ito, pamahaw kayo, man siya, no? Kung prito, scout tulon. Sa layo pa. Turingan, baga siyo. Ay, wala.
Ay, ilaw mo yan sa puno. Baka, kawag ka sa Pagawad mo na. Pagawad. Huwag yung sinasay mo. Pinasaray, turahan. Pigubakan na rin. Iwan na din nila. 122. 122. Hindi naman sa natin yung oo, pangirado. Obrigado. Buen día, Hey, Frank. Pagsalmen, ulit ko lang pagsalmen. Ah. May, buyong, Yawa, una ka sa muna. Ayo. Pinasok na ko yan, ni Papa to. Sama nila yung boss, kurang. Ay, yatot
ano, sa simbahan. Oo. Di po tarayo, pala. Ay, Pagaling sa simbahan, di po tap. Pati rin naglaro ba ka mo? Oo. Nalbasyon, buntan pinakaman. Wala, inuwan na sa ano eh. Diba? Diba, ang sigatudan na magagura. Buwang? Buwang. Wala, ubuwi ka ba yung... Oo, niya ito gusto yung simbahan na nila. Itong nilogan nila nga rin, ay kunawan araw. Nilang ito, man. Ako kung surbag dito ha. Mas paano yung madalaling Malugo, buti na mainit, may asay. Yung nga, yung mga hindi pa pagaan pa yan. Ay, mga nagbuwag na ako. Mike, ano na ako yung PayPal sa TikTok. Naghagad ng PayPal. Nakunik ko na nag-download akong PayPal. Nag-download akong PayPal. Tapos ang PayPal, maduman sa Gcash. Ha? Dapat PayPal, may PayPal sa Gcash. Ito man akong Gcash. Makunik ang PayPal sa Gcash. Paano makunik yung mga ito ka? Makunik mo para makakapili. Saan dyan ba? Ikaw dyan mag-connect sa PayPal. Ha? Kunikado sa TikTok, sa Gcash. Gcash ka? Wow. Ano mo link mo sa PayPal mo? Ano ko dito sa Gcash mo na? Ako sa PayPal, ikapiling ko muna. Tapos may nalik sa Gcash na PayPal. Pwede ko rin ko ano nila. Ano nila yun?
Ito kung siguro yung pasit niya. Nandiyan na may bangot, may gulay. Doon mo na sa may... Alis ka tayo namin niya sa bodyguard. Pag-usay pa ba kaya kinsin ang pantay diyan sa may tatanda. Lugi nga, lugi ko sa total lugi ng lugi. Magiging siya pa dito sa dating gamit.
May tipang ano, may nagawa ka na Gcash, barkada ko 1 to 2,000. Wala di mo tigamit na Gcash. May GR din, Mark. May GR. Wala siya din nakagibo. Ay, gurang kalimi pala, boss.
Alas 8:11. Teka, paano yung pawan? Hoy, paano yung kapag... Pati waking kayo na, malalawa. At nagumta ka na, hindi taka. Wala. Ano ba? Kaya ko bumili ng kilo. Bibilis mo? Ay, bukas na. Kaya mo, Brian? Prime tablet. Doctor? 120, 150. Punong. Punong. Ako ba? Sa labas yung hotel. Sila ito ah.
Jamar, salita lang sa Jamar. Ito ako mag-subscribe. Ito. Ito. Kawawa ng saan. Mag-subscribe. Diba, ito mga katrabaho ko sa bigas. Alam mo, musun, dahil freebie ka. Maging lang na trabaho. I would take a ride. Pawat ko sa dito na, nagamit. Iya, may nang pamo. Kaya may nagkuha. That movie like Leroy. Mabakala ko iPhone pagka, ano na, may lawag ako din. Duwang minino. Ganoy. 1/4, 30. 30.
Pag ano ako mag-globe ako sa maliit ng globe. Unang five. Sa ano da, sa natag ako sa globe.
ano, 5. Three, 12, 1, 4, 342. Mura ba lang tawag din? Patalo. 5, 10, 15, 20, 5, 1. 5, 1, 5, 4, 5, 10, 15, 20, 40, 100, 118, ay 30, 18, patalo! 118,